Kabanata 4,081. Matanda po Mie, hayaan mo akong patayin siya. hinding hindi ko hahayaang kunin mo itong sibat ng digmaan. Buhay niya lang ang gusto ko. Si Jao ba ang unang nagwelga? Labis ang pagkamuhi niya sa kanya, basta pinatay niya si Jiang Chen, wala na siyang mahihiling pa. Ang lumalakas na momentum ay lumutang sa kawalan. Kumilos si Zhao at ginamit ang lahat ng kanyang lakas. Nakita niya ang kapangyarihan ni Jiang Chen at alam niyang may paraan si Jiang Chen para makatakas, kaya sa pagkakataong ito, ayaw niyang bigyan ng pagkakataon si Jiang Chen. Haha, hindi nakita paglalaroan. Si Jiang Chen ay tumawa ng dalawang beses at hindi man lang inilagay si Zhao ba sa kanyang mga mata. Pagkatapos ng lahat, na may hawak na artifact na lumalaban sa langit tulad ng hagdan, si Jiang Chen ay walang mahanap na dapat katakutan. Tanging ang mga master sa antas ng Star Lord ang maaaring limitahan ang sarili, nasaan. saan. Si Jiang Chen ay natural na walang laban kina Zhao Ba at Old Man Do. Pagkatapos niyang makuha ang Dragon Bone War Spear, agad niyang ginamit ang Heaven Climbing Ladder, umaasang mahuli ito at makatakas. Kaano man kagulo ang lugar, hindi ito nagawa, bagay sa kanya. Gayunpaman, nang umakyat si Zhang Chen sa hagdan patungo sa langit, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon. Ang kanyang tagumpay sa pag-akyat sa hagdan patungo sa langit noong nakaraan ay nawala ang epekto nito sa sandaling ito. Hindi, sa halip na sabihin na nawala ang epekto nito, mas mabuting sabihin na ang hagdan patungo sa langit ay pinaghigpitan, pinaghihigpitan ng ilang mahiwagang kapangyarihan, at ang misteryosong kapangyarihang ito ay nagmula sa misteryosong Dragon Palace sa likod nito. Nay, gusto kong tumaob sa gutter. Si Jiang Chen ay halos lumuwa ng isang subo ng dugo. Isang aksidente sa hagdan ang mamamatay kay Jiang Chen. Ang mga lalaking ito sa harapan niya ay talagang mahirap pakitunguhan. Hindi pa banggitin ng iba, kinailangan siyang patayin ni Zhao Ba. No way. Nang makitang nalalapit na ang pag-atake ni Zhao Ba, wala nang saysay ang pag-akyat sa hagdan. Nang maramdaman ni Jiang Chen na siya ay knock-orner, ang Dragon Bone War Spear sa kanyang kamay ay nagsimulang gumalaw muli. Sa sandaling biglang lumabas ang Hugis Dragon na sinag ng liwanag mula sa kilya, ang direksyon ng sinag ng liwanag ay hindi jauba, ngunit ang gate ng dragon pala sa likod nito. Pagkatapos, si Jiang Chen ay hinayla ng Hugis Dragon na light pillar, at sa isang pag-swipe, Pumasok siya sa isang uri ng palasyo ng Dragon, at nawala kasama ang Dragon Bone War Spear. Boom! Sa malakas na pagbabago-bago ng enerhiya, ginamit ni Jau Ba ang lahat ng kanyang lakas sa pag-atake, na lahat ay nahulog sa kawalan, na nagpanginig sa kawalan, ngunit sa huli ay nabigo siyang makamit ang layuni na gusto niya at hindi nasaktan si Jiang Chen kahit isang buhok. Ano? Nagulat si Jau Ba at namutla. Tumingin siya sa tarangkahan ng misteryosong Dragon Palace na may nakakatakot na mga mata. Hindi siya nag-react saglit. Sa madaling salita, hindi inaasahan ni Jau ba na makapasok si Jiang Chen sa Dragon Palace. Siyempre, tiyak na hindi lang si Jau ba ang nabigla, lahat kasama ang sampung kontrabida ay tumingin sa Dragon Palace nang may pagtataka sa sandaling ito. Fuck, pumasok talaga siya, how is this possible? This Dragon Palace obviously has a strong restriction to prevent outsiders from entering. It must be because of the spear. Ang swerte talaga ng lalaking ito. Mahirap sabihin kung ito ba ay isang pagpapala o isang sumpa. Huwag kalimutan kung gaano kar aming makapangyarihang mga halimaw ang lumabas sa Dragon Palace ngayon. Sa aking palagay, kung si Jiang Chen ay pupunta sa Dragon Palace, malamang na siya ay nasa malas. Kuwit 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 kuwit. Maraming tao ang nagsimulang talakayin at ipahayag ang kanilang mga opinyon. Sa pagharap sa misteryosong Dragon Palace na ito, walang nang ahas na gumawa ng isang tiyak na conclusion, at karamihan sa kanila ay mga hula. Haha, nagkakamali kayo. Sa aking palagay, ang pinto ng Dragon Palace ay tunay na bumukas, at lahat ng halimaw sa loob ay nakatakas. Sa sandaling ito, tiyak na walang panganib sa Dragon Palace. Maraming kayamanan, sa Dragon Palace, hindi ko hahayaang mag-isa ang batang iyon, papasok na ako ngayon, at lahat ng kayamanan sa loob ay akin. Tumawa ng malakas si Iwe, at kailangang sabihin na ang mga ideya ng ilang tao ay palaging kakaiba at kakaiba. Pagkatapos ng pagsasalita, si Evil way ay pumailang lang sa langit, naging liwanag at anino, at lumipad patungo sa tarangkahan ng Dragon Palace. Boom! Isang sinag ng liwanag ang lumabas mula sa tarangkahan ng Dragon Palace. Kung gaano kabilis umalis ang masamang kinang, mas mabilis itong bumalik. Ang sinag ng liwanag ay walang kinikilingan at tumama sa katawan ng masamang kinang. Kahit na sa lakas ng masamang kinang, ito ay inilabas daan-daang talampakan ang layo. Wow, isang subo ng reverse blood ang bumulwak mula sa bibig ni Evil Huey. At siya ay pinatay ng Dragon Palace Gate dalawang beses na magkasunod. Si Evil Huey ay nanlumo na halos malagutan na siya ng hininga. Damo, umikot ang mata ni Iwe at hindi maiwasang magmura, bakit ba lagi na lang ako ang nasasaktan? Ang ilang mga tao ay makasarili, ngunit hindi nila napagtanto kung gaano kamangmang ang kanilang pag-uugali. Mapanuksong sabi ng isa, ano ang sinabi mo? Galit na galit si Iwe, sapat na ang panlulumo niya, at ngayon ay nagsasalita pa rin siya ng sarkastiko sa kanyang tabi, at hinahayaan ang mga tao na mabuhay. Ano? Gusto mo nang away? Ang lalaking iyon ay hindi natatakot kay Iwe, isa rin siya sa nangungunang sampung kontrabida, at ang kanyang lakas mismo ay hindi mas mababa sa Iwe, hindi pa banggitin na si Iwe ay dalawang beses na nasugatan sa pintuan ng Dragon Palace sa sandaling ito, at ang kanyang ang kapangyarihang panlaban ay hamina ng kalahati. Sa madaling salita, si Iway kung si Huay ay maglakas loob na kumilos laban sa kanya sa oras na ito, mayroon siyang ganap na kakayahan na ang siyam na kasamaan lamang ang mananatili sa lupang tapon. Ikaw, ang masamang espiritu ay hamupa, ngunit ngayon ko lang ito matiis. Iba na ang sitwasyon ngayon. Hindi makatutuhan ang ipakita ko ang aking kapangyarihan gaya ng dati. Sa bandang huli, hindi ako kikita ng mura, at ako ay gagawa ng gulo." at ang aking buhay ay maaaring nasa panganib, sa isang lugar tulad ng mga exiled lands, walang dahilan upang sabihin ito. Sa dikalayuan, nakita ng malaking dilaw na aso ang lahat ng ito, at pagkatapos ay nawala sa isang iglap. Sa kanyang lakas, hindi siya nang ahas na tumalon sa oras na ito. Sa lupaing ito ng tama at mali, sa sandaling lumitaw ang malaking dilaw na aso, ang sampung kontrabida, ang galit ay dapat ilipat sa kanyang sarili. Lalo na si Jau Ba, natuwa lang siya nang italaga niya ang sarili niya para patayin. Ngayon nawala si Jiang Chen, nang walang tulong sa pagakyat sa hagdan, ang Big Yellow Dog ay hindi isang tanga, at hindi lalabas para maghanap ng kamatayan sa oras na ito. Ang nakakadepress eh hindi ako makasunod-kasunod ni Jiang Chen sa Dragon Palace, ang malaking dilaw na aso ay labis na interesado sa misteryosong Dragon Palace na ito. Ngayong mag-isang pumapasok si Jiang Chen, hindi na kailangang mag-alala ang malaking dilaw na aso. Alam niya ang bloodline ni Jiang Chen, at ang pagpasok sa Dragon Palace ay hindi magdulot ng anumang panganib kay Jiang Chen. Sa halip, ito ay isang malaking pagkakataon para sa Jiang Chen. Ang pagkakataong ito ang magiging pinakamalaking turning point ni Jiang Chen sa walang hanggang mundo. Umalis ang malaking dilaw na aso, ngunit palihim niyang pagtutuunan ng pansin ang lahat ng galaw sa Dragon Palace. Kapag lumabas si Jiang Chen dito, oras na para tumalon siyang muli. Pukod dito, ang cultivation base ng malaking dilaw na aso sa sandaling ito ay umabot na sa ikaapat na antas ng Earth Origin Realm. Kailangan din niya ng ilang oras upang patatagin ang kanyang cultivation base. Si Jiang Chen ay nasa Dragon Palace at maaaring hindi makalabas saglit, ginagamit lang niya ang oras na ito para patatagin ang sarili sa kabilang panig sa misteryosong Dragon Palace, si Jiang Chen ay pumasok sa tarangkahan ng Dragon Palace sa ilalim ng gabay ng Dragon Bone War Spear. Sa loob ng gate, napakadilim at isang invisible pressure ang tumagos sa paligid. Si Jiang Chen ay sumimangot, pakiramdam na hindi siya makagalaw kahit isang pulgada. Hindi lang iyon, masyadong madilim ang Dragon Palace. Ikinulongpa ni Jiang Chen ang kanyang espiritual na pag-iisip at ni hindi niya ma-explore ang sitwasyon sa loob. Ang tanging liwanag ay nagmumula sa Dragon Bone Battle Spear sa kanyang kamay, ngunit ang liwanag sa itaas ng battle spear ito rin ay napakahina sa sandaling ito at ang saklaw ng pag-iilaw ay lubhang limitado. Isang malamig na hangin ang dumaan at si Jiang Chen ay hindi maiwasang manginig at ang kamay na may hawak sa Dragon Bone War Spear ay hindi maiwasang manginig tumingin si Jiang Chen sa paligid, ngunit wala sa paligid. Tila pumasok si Jiang Chen sa isang solidong alien space, na hindi maipaliwanag na madilim. Paano ito nangyayari? Sumimangot si Jiang Chen. Ibang-iba ang eksena sa Dragon Palace sa naisip niya. Libu-libong milya ang layo nito. Kasabay nito, ang puso ni Jiang Chen ay puno ng pagdududa. Masyadong misteryoso ang lugar na ito. Ang mga halimaw na lumabas mula sa dito dati, mayroon lamang 8,000 kung hindi 10,000, sa opinyon ni Jiang Chen, dapat mayroong kahit man lang mga grupo ng mga halimaw dito. Pero hindi ko akalain na ganito pala kapayapo dito, parang totoong lugar ng pagpapatapon, not to mention monsters, not even a hair on it. Sa pagharap sa ganoong kapaligiran, ang tanging maipaliwanag ni Jiang Chen ay ang lahat ng mga halimaw sa loob ay lumabas na. Tutal, ang gate sa Dragon Palace ay nabuksan na ngayon lang. Naghuhumiyaw. Ang kilya na si Bat ay gumawa ng hagong, marahas na nanginginig sa kamay ni Jiang Chen, at nagpadala pa ng isang testamento. Ito ay hindi masyadong malinaw, ngunit maaaring malaman ni Jiang Chen kung ano ang ibig sabihin nito sa pamamagitan ng kanyang dugo. Alam ko, ang dahilan kung bakit hindi ko makita ng malinaw ang totoong anyo ng Dragon Palace ay dahil hindi pa ako nakikilala ng Dragon Palace, at kung gusto kong makilala ng Dragon Palace, kailangan kong magsimula sa dragon na ito. Bone War Spear Anggat pinipino ko ito ang War Spear ay makikilala ng Dragon Palace, at maaari pang maging master ng Dragon Palace. Ang Dragon Palace ay hindi alam kung ano ito, ngunit ang antas ay tiyak na hindi mababa, dahil maaaring ikulong ng Dragon Palace ang hagdan patungo sa langit noon dahil nakuha ko ang hagdan patungo sa langit, ganoon pa rin ang sitwasyong ito. First time. Pulong ni Jiang Chen sa kanyang sarili, hindi siya tanga, ang kanyang panghabang buhay na pagsasanay ay nagbigay sa kanya ng walang kapantay na karanasan sa paglilinang, kahit na pumasok sa misteryosong palasyo ng dragon sa sandaling ito, hindi pa rin natarante si Jiang Chen, at ang kalooban ay dumaan sa kilya, at mabilis na naunawaan kung ano ang susunod niyang gagawin, sa halip na hayaang mahuli siya ng Dragon Palace dito. Ang kilya na Sibat ay nanginginig ng higit at mas marahas, at ang gininto ang pinagmulang dragon ay nakakabit sa Sibat at umikot pabalik-balik, halatang interesadong interesado sa kilya na Sibat. Okay, pipihin ko muna itong Dragon Bone war spear at kunin ang pag-aproba ng Dragon Palace. Pagkatapos ay makikita ko ng malinaw ang pundasyon ng Dragon Palace. Lumiwanag ang mga mata ni Jiang Chen, at agad siyang umupo na nakakrossleg. Inilagay ang Dragon Bone Spear sa harap ng kanyang mga mata, at nagsimulang mag-concentrate sa pagpino. Tungkol sa kasalukuyang sitwasyon sa labas, si Jiang Chen ay hindi nag-aalala. Ang tinatawag na usapin ay walang kinalaman sa kanya, at gaano man kagulo ang tapo na lupain, wala itong kinalaman sa kanya. Walang sino man dito karapat dapat sa kanyang atensyon. Tungkol sa malaking dilaw na aso, si Jiang Chen ay hindi nag-alala. Ang asong ito ay isang matandang soro, napakatuso, at may napakaraming kakayahan sa pagliligtas ng buhay. Kung siya ay magtago, ang lahat ng mga eksperto sa exile Lands ay hindi magagawa para mahanap siya. Nang I deploy ang Dragon Transformation Art, nagsimulang kumulo ang lahat ng dugo sa katawan ni Jiang Chen. Ginawa na ng Evolve na Dragon Transformation Art ang dugo sa katawan ni Jiang Chen na katulad ng dugo ng Cosmic Dragon, at nalampasan pa ito. Sa ilalim ng kontrol ni Jiang Chen, pumasok si Huang Jin Yuan sa Dragon Bone Spear sa isang pag-swipe. Saglit, ang Dragon Bone Spear ay kumikinang ng maliwanag at ang aura nito ay tumaas sa kalangitan, na naging sanhi ng matinding panginginig ng buong Dragon Palace. Ang Dragon Bone Spear ay naglalaman ng napakarangal na dugo ng Cosmic Dragon. Ang antas ng ganap na Cosmic Dragon Master's Warrior na ito ay hindi mahuhulaan, ngunit ang Dragon Bone Spear ay selyado na. Sa tuktok nito, natatakot ako na hindi ito magiging mas mahina kaysa sa isang pag iral tulad ni Deng Tianlei. Dahil sa mga isyo sa bloodline ni Jiang Chen, mabilis na nakilala ng Golden Origin Dragon ang Dragon Bone War Spear na ginawang napakakinis ng unang hakbang ni Zhang Chen sa pagpino ng Dragon Bone War Spear. Gayunpaman, sa kasalukuyang kakayahan ni Zhang Chen, hindi isang madaling gawain ang ganap na pinuhi ng Dragon Bone Spear. Ang proseso ng pagpino na ito ay tumagal ng kalahating buwan. At sa loob ng kalahating buwan, ang Far North ay siksikan pa rin sa mga tao, at ang nangungunang sampung kontrabida ay tila napakapasensya, at wala ni isa sa kanila ang umalis hindi ito gumawa ng masyadong maraming alon. Ang batang iyon na si Jiang Chen ay nasa Dragon Palace ng kalahating buwan, bakit hindi pa siya lumalabas, hindi siya mamamatay sa loob. Ano pa ang hinihintay natin dito? I'm afraid there's nothing more fun. Ano ang alam mo? Ang Dragon Palace ay nasuspine sa langit at hindi lumubog. Ibig sabihin ay magkakaroon ng mga pagbabago. Hindi mo ba alam ang misteryo ng Dragon Palace? Hanggat ang Dragon Palace ay hindi nawawala, kailangang maghintay. Kung hindi, sa tingin mo sampu malaya bang gumawa ng kahit ano ang kontrabida? Oo, maghintay ka lang. Kapag umalis si Jiang Chen dito, malamang siya ang magiging target ng sampung kontrabida kaagad. Inagaw ng lalaking ito ang sibat ng matanda at ang mukha ng matanda. Kalahating buwan na itong madilim. Maraming tao ang nag-uusap na ang nangungunang sampung kontrabida ay buong puwersang naghihintay. Sa ngayon, walang sumuko sa Dragon Palace. Ang Dragon Palace ay matagal nang naging pinaka-iconic na lugar sa mga tapo na lupain. Hanggat ang Dragon Palace ay umiiral sa isang araw, maaaring may iba't ibang bagay. Kung tutusin, sa lugar na ito ng pagpapatapon, walang gaanong gagawin ang mga tao kapag weekdays. Imbes na bumalik at walang ginagawa, mas mabuting maghintay dito at panoorin ang kasiyahan. Sa sandaling ito, sa Dragon Palace, pagkatapos na ganap na pinuhin ni Jiang Chen ang Dragon Bone War Spear, isang patak ng dugo ng dragon ang talagang umapaw mula sa Dragon Bone War Spear. Napakalakas ng enerhiya sa dugo ng dragon na ito. Ito ang gantimpala na ibinigay sa akin ng Dragon Bone Spear. Kung pinuhin ko itong dugo ng dragon, ang aking cultivation base ay tataas ng hindi bababa sa dalawang antas, at direktang maaabot ko ang ikalima, level ng Earth Source Realm. At saka, pagkatapos pinuhin ang dugong dragon na ito, masusubok lang nito kung maharli ka ang bloodline ko, o bloodline ng Cosmic Dragon. Ang mga mata ni Jiang Chen ay sumambulat ng kumikinang naliwanag. Ang dugo ng dragon na ito ay isang kayamanan lamang sa mga kayamanan kahit na wala pa siyang nakikitang marami. Hindi napigilan ni Zhang Chen na dinilaan ang kanyang bibig. Nang walang kaunting pag-aalinlangan, diretsyong nilunok ni Zhang Chen ang dugo ng dragon. Natatakot ako na si Zhang Chen lang ang makakagawa nito kapag nilamon niya ito ng napakalakas. Kung ito ay ibang tao, hindi niya makukuha ang pag-aproba ng dugo ng dragon. Ang enerhiya na nakapaloob sa dugo ay sapat na upang direktang sumabog ang kanilang mga katawan. Gayunpaman, ang ganitong sitwasyon ay hindi umiral para kay Jiang Chen. Ang dugo ni Jiang Chen ay sapat na upang madaig ang lahat. Kahit na ang asensya ng dugo ng Cosmic Dragon ay kailangang isuko. Boom! Ang dugo ng dragon ay pumasok sa katawan ni Jiang Chen, at isang marahas na enerhiya ang namuo kaagad sa katawan ni Jiang Chen, pinupuno ang mga paa at buto ni Jiang Chen. Ang enerhiya ng dugo ng dragon ay labis na nangingibabaw, at gusto niyang ipakita ang kanyang pagiging maharlika sa katawan ni Jiang Chen na lumabas. Sa kasamaang palad, sa sandaling ito, muling tumama ang Golden Origin Dragon, nilunok ang dugo ng dragon sa isang lagok. Ang dugo ng tunay na dragon ni Jiang Chen ay sumabog, pinipigilan ng dugo ng Cosmic Dragon. Nang makita ito, nakahinga ng maluwag si Jiang Chen. Napatunayan ng mga katotohanan na ang tunay na bloodline ng dragon sa kanyang katawan ay ang pinakamarangal na bloodline sa mundo. Kahit na ang superior na cosmic dragon ay hindi makasabay dito. Sa harap ng sarili niyang bloodline, ang cosmic dragon ay dapat ding sumuko. Ito marahil ang dahilan kung bakit siya pinili ng dragon bone spear. Naghuhumiyaw. Nang inag muli ang dragon bone War Spear, nakaramdam ng hindi pa nagagawang intimacy kay Jiang Chen. Patuloy na umikot ang war spear sa paligid ni Jiang Chen. Sa sandaling ito, si Jiang Chen ay ganap na naging master ng Dragon Bone War Spear. Kasabay nito, ang marahas na enerhiya ay umaagos mula sa katawan ni Jiang Chen. Ang paglilinang ni Jiang Chen ay agad na bumagsak sa ikaapat na antas ng Earth Origin Realm, at umabant siya sa lahat ng paraan, na lumampas sa ikalimang antas ng Earth Origin Realm. Ang antas sa tumigil ang tuktok ng langit. Si Jiang Chen sa estadong ito ay masasabing puno ng kumpiyansa. Sa estado ng Dragon Transformation, ang buong lugar ng pagpapatapon ay hindi matatalo. Wala sa nangungunang sampung kontrabida ang kalaban nito. Kahit na ang pinakamakapangyarihang makamandag na matandang lalaki, sa harap ni Jiang Chen, shit din. Sa katunayan, sa mga mata ni Jiang Chen, ang huling bagay na dapat alalahanin ay ang pagkalason sa matanda, dahil ang pinakamakapangyarihang paraan para lasunin ng matanda ay ang paggamit ng lason, at si Jiang Chen ay hindi tinatablan ng lahat ng lason, na wala ang bentahe ng lason ay hindi maaapektuhan ni Jiang Chen. Sa harap mo, ikaw ay tunay na mahina. Brush. At nang si Jiang Chen ay naging master ng Dragon Bone War Spear at matagumpay na umabant sa ikalimang antas ng Earth Origin Realm, biglang nagbago ang eksena sa Dragon Palace. Ang orihinal na sobrang dilim na kapaligiran ay biglang naging napakaliwanag, na may nakasisilaw na mga ilaw sa lahat ng dako, ganap na nagiging ibang bansa. Kasabay nito, lumitaw ang isang banal na liwanag. Ang banal na liwanag ay kumikislap na parang isang buhay na bagay, na lumilitaw sa itaas ng ulo ni Jiang Chen, at pagkatapos ay pumasok sa katawan ni Jiang Chen na may isang pagswipe. Gamit ang Divine Light Tank, ang katawan ni Jiang Chen ay nanginginig ng gusto, at ang kanyang isip ay naging malinaw na walang hanggan. Ang orihinal na pinaghihigpitang banal na kaisipan ay inilabas din sa sandaling ito, at ang buong eksena sa Dragon Palace ay malinaw sa isang sulyap. Si Jiang Chen ay maaaring lumipat saan man sa Dragon Palace. Ito ang kanyang hardin sa likod, at siya, si Jiang Chen, ay malinaw na naging tunay na master ng Dragon Palace. Dagendong Isang dagendong ng tigre ang umungul sa kawalan, at lumitaw ang isang itim na tigre na nababalutan ng itim na baluti. Ang itim na tigre na ito ay eksaktong kapareho ng itim na tigre na lumitaw sa exiled land at pinatay ng nangungunang sampung kontrabida, ngunit ito ay mas totoo. Ang itim na tigre ay kumislap sa gilid ni Jiang Chen at naging isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may suot na itim na baluti. Ang lalaki ay may taglay na titulong Tiger King at ang kanyang katawan ay kasing marilag ng isang tore na bakal. Ang antas ng pagtatanim ng itim na tigre ay nasa tuktok na nang ang ikasyam na antas ng Earth Origin Realm ay walang katapusan na malapit sa Tian Origin Realm. Pukud dito, ang bloodline ng itim na tigre na ito ay lubhang mahiwaga at superior. Pagamat ang paglilinang nito ay nasa tuktok ng ikasyam na antas ng Earth Origin Realm, ang lakas ng pakikipaglaban nito, kapag nagsimula na ang laban, Si Jiang Chen ay may ganap na dahilan upang maniwala na kahit isang ang ordinaryong first level master ng Tianyuan Realm ay makakalaban. Maaaring hindi sila ang mga kalaban ng Black Tiger. Kalmado ang mukha ni Jiang Chen. Nang makita niya ang Black Tiger na naglalakad palapit sa kanya, hindi siya mukhang kinakabahan, dahil wala siyang nararamdamang galit mula sa Black Tiger. Siguro kung gusto niyang malaman ang lahat ng impormasyon tungkol sa Dragon Palace, siya gusto kong matuto mula rito. Natuto ako sa itim na tigre na ito. Tumayo ang Black Tiger sa hindi kalayuan sa harap ni Jiang Chen at yumuko ng malalim kay Jiang Chen, nakilala na ng Black King ang Master. May ari, sumimangot si Jiang Chen. Tama, ang taong kinilala ng Dragon Bone War Spear ay ang may-ari ng Buddha Palace. Ang palasyo ng Buda ay natapon sa loob ng tatlong libong taon at sa wakas ay may bagong may-ari. Sabi ni Black King na medyo excited. Futu Prison Palace, ito ba ang pangalan ng Dragon Palace? Tanong ni Jiang Chen, ang palasyo ng dragon na ito ay may salitang, kulungan, na ang ibig sabihin ay pagkakulong, mukhang hindi ito kasing simple ng inaakala niya. Oo, ipapaliwanag ko sa master ang lahat tungkol sa Buda Palace, dahil simula ngayon, ikaw na ang master ng Buddha Palace. Nagsalita ang Black King. Tumanggo si Jiang Chen at naghanda na makinig ng mabuti. Si Jiang Chen mismo ay interesado sa Dragon Palace na ito. Ang lugar na ito ay hindi orihinal na tinawag na Futu Prison Palace, ngunit ang Nine Heavens Futu Palace na kinatatakutan ng iba pang walang hanggang mundo. Ito ay pinakamataas. Itinayo ito ni Long Futo, ang walang katulad na henyo ng Cosmic Dragon Clan, na ginugol ang kanyang buong buhay nagsusumikap. Lumaban si Long Futo sa buong buhay niya para itayo ang pinakamataas na pundasyon para sa Cosmic Dragon Clan. Dahil sa kanilang mga nagawa, bumuo sila ng sarili nilang clan, na tinatawag na Pagoda Clan. Tatlong libong taon na ang nakalilipas, ang aming pinuno ng Pagoda Clan ay nasakta ng Eternal Lord at pinigilan ng Eternal Lord. Sa katunayan, ang Eternal Lord ay natatakot lang sa talento ng Pagoda Clan Leader at natatakot sa Pagoda Clan Leader. Ang patuloy na paglaki ay malalagay sa panganib ang kanyang status bilang Eternal Lord, kaya nakahanap siya ng dahilan para sa lakay ng pinuno ng Pagoda Clan. Ang Nine Heavens Pagoda Palace ay ipinatapo ng Eternal Lord at naging Pagoda Hell Palace. Lahat ng mga tao ng Pagoda Clan ay tinatakan dito. Ang ating cultivation ay pinagsamantalahan, at sa itong Pagoda Hell Palace, ang ating paglilinang ay hindi ilalago kahit kaunti sa ating buhay. Ang buong angkan ng pagoda ay isinumpa ng Panginoon ng walang hanggan. Ang aking paglilinang ay nabawasan sa loob ng tatlong libong taon. Ito ay patuloy na bumabagsak, at hindi pa nagtagal, ito ay bumagsak sa ibaba ng langit na pinagmumula ng kaharian at naging pinagmula ng lupa. Ang mukha ng itim na hari ay napuno ng kalungkutan, ang tanging bagay na makakasira sa sumpa ay ang paghahanap ng bagong may-ari ng palasyo ng Pagoda. Ngayon, sa wakas ay narito ka na. Ang Pagoda Patriarch ay minsang naglingkod sa Panginoong walang hanggan. Hindi ako miyembro ng Dragon Clan, isa lang akong Pagoda. Isa lang itong sundalo sa ilalim ng Patriarch. At bukod pa sa pinuno ng angkan ng Buddha tu, maging ang buong Cosmic Dragon Clan ay nasangkot. Sa tansya ko, hindi magiging madali ang buhay ng Cosmic Dragon Clan sa nakalipas na tatlong taon, boy! Sinabi ng itim na hari na bahagyang namumula ang kanyang mga mata, iniisip ang hukbo ng Futo noon, kung gaano ito kalakas, kung paano ang tatlong salitang, Long Futo, ay nagpang-inig sa walang hanggang mundo. Ngayon, sila ay ipinatapon sa isang liblib na lugar, na walang tao o multo. Kahit na sinabi ng Black King. Pagamat ito ay medyo malabo, nakuha pa rin ni Jiang Chen ang pangkalahatang ideya na ito ay isang trahedya na kwento ng isang walang katulad na figura na kinasasangkutan ng napakaraming tao. Lahat ay mula sa nakaraan. Yaong mga sumunod kay Long Fu Tu, at ang kanilang lakas ay higit pa kaysa doon sa kanilang pinakamataas. Sa nakalipas na tatlong libong taon, ang Fu Tu Prison Palace ay hamina sa kanilang paglilinang. Mula sa pananaw ni Jiang Chen, ang Black si King sa kanyang harapan ay malamang na isang bituin sa kanyang tuktok, host. Yung Black Tiger na lumabas kanina ay clone mo ba? Diba? Tanong ni Jiang Chen. Tama iyan. Nagliwanag ang mga mata ng Black King, at ang paraan ng pagtingin niya kay Jiang Chen ay hindi maiwasang magbago ng kaunti. Sa totoo lang, nang makita niya ang bagong may-ari ng Buddha Palace sa simula ng panahon, ang Black King ay labis na nabigo sa kanyang puso. Napakaganda ng Buddha Palace. Dam, ang bagong may-ari ng Supreme Being ay talagang isang batang lalaki mula sa Earth Origin Realm. Ngunit ngayon, nakikita na ni Jiang Chen ang sarili niyang clone sa isang sulyap, na sapat na upang ipakita na ang taong nasa harapan niya ay may mga kakayahan pa rin. Siyempre, paanong mali na mapili ng Dragon Bone War Spear? Ang Dragon Bone War Spear ay ang natural na sundalo ng Dragon Buddha. Alam na ni Jiang Chen ang tungkol sa Dragon Palace. Mayroong walang kapantay at makapangyarihang kayamanan sa Eternal World, na maaaring may hahambing sa isang hagdan patungo sa langit. Ngayong naging master na siya ng Dragon Palace na ito, sapat na para sa kanya na maging kalmado sa Eternal na mundo sa hinaharap. Hey Wang, ikaw lang ba ang nasa Dragon Palace ngayon? Tanong ni Jiang Chen. Hindi naman. Hindi kinaya ng mga lumabas noon ang sumpa ng Lord of Eternity. Nawalan sila ng kaluluwa at tuluyang nawala sa katinuan. Kaya naman nakatakas sila sa Dragon Palace. Ito lang ang posibilidad na tanggalin mo ang Dragon Palace. Sa ilalim ng sumpa, makakaalis ka rito kung tuluyan ka ng mawala sa iyong sarili. Kaming mga hindi nawala ng katinuan at nawala sa sarili ay naghihintay sa pagdating ng aming Panginoon. Ngayong ang Dragon Palace ay may isang bagong master, natural na mawawala ang sumpa. Sa araw na ito, hindi natin alam kung ano ang aasahan. Hanggang kailan? Tuwang-tuwang sabi ng itim na hari. Pagkatapos magsalita, biglang nang inag ang kanyang momentum. Sa buong Dragon Palace, nagsimulang lumitaw ang mga umuungal na tunog, sunod-sunod na mga figure ang lumitaw mula sa iba't ibang direksyon, mayroong mga halimaw sa anyo ng tao, mga halimaw sa anyo ng mga halimaw, at mga duwende, siksikan, sa ilalim ng suite ng banal na kahulugan ni Jiang Chen, isang kakaiba isa pa ay sapat na, eksaktong sampung libo. Hindi mo pa ba nakikilala si Master? Ang itim na hari ay nagsalita sa mga demonyo. Kilalanin ang Master. Ang lahat ng mga demonyo ay sabay-sabay na sumigaw, at lahat sila ay lumuhad sa lupa ng maayos. Nayanig ang puso ni Jiang Chen. Medyo nakakagulat ang eksenang ito. Ang malalaking halimaw na nasa harapan niya ay walang kahit isang aksidente. Pukod dito, ayon sa sinabi ng itim na hari noon, ang kanilang nakaraang paglilinang ay tiyak na higit pa rito, sa ilalim ng sumpa ng walang hanggang panginoon, sila ay nanghina sa loob ng 3,000 taon bago sila umabot sa kasalukuyang kalagayan. Black King, mapapabuti pa ba ang iyong cultivation level? Tanong ni Jiang Chen, hindi siya mapakali sa kanyang puso sa sandaling ito. Anong uri ng exile land ang ngayon ay basura sa kanyang mga mata? Ang sampung kontrabida ay pawang mga vulnerable na pag-iral. Posibleng magkalat ng mga bangkay sa lupain ng pagkakatapon, walang iniiwan na manok o aso. Ang higit na inaabangan ni Jiang Chen ay na kung ang paglilinang ng mga taong ito ay unti-unting makabangon, kung gayon ang hukbong ito ng 10,000 halimaw ay magiging malaking pakinabang. Kung mayroong isang porsyento ng mga halimaw dito na maaaring ay promote sa isang mas mataas na antas, iyon ay ang unang antas ng Tianyuan Realm, isang daang Tianyuan Realm unang antas, at sampu-sampung Earth Origin Realm ikasyam na antas. Si Jiang Chen ang maangganguna dito hukbong ng 10,000 halimaw upang patayin si Xiang Tianyu ang yukla ng Qidong Region, paano magkakaroon ng paglaban Master Chi, hangga't nasira ang sumpa unti-unting mababawi ang ating cultivation Pigyan ang ating mga nasasakupan ng tatlong araw at pagkatapos ay maaari tayong ma-promote sa Tianyuan Realm kabilang sa 10,000 halimaw sa unang palapag ng Dragon Palace isang buwan hindi bababa sa 1,000 tao ang mapopromote promote sa Tianyuan Realm Sinabi ni Hei Wang, sinabi niya ito sa isang maliit na pahayag, ngunit maaari mong ganap na madama na walang pagyayabang sa sinabi ni Hei Wang. Ang bilang na ito ay medyo konserbatibo. Ano? Piglang lumiwanag ang mga mata ni Jiang Chen, at pinigilan niya ang kanyang hindi nasasabik na pagtawa. Kailangan pa rin Yeroka ng libu-libong malalaking halimaw sa Heavenly Origin Realm ang bundok Chanyu pababa. Mula ngayon, lahat ng iniwan ni Patriarch Futo ay pag-aari ng amo, kasama na ang buhay nating lahat. Ang itim na hari ay handang dumaan sa apoy at tubig para sa amo. Naikuyom ni Heiwang ang kanyang mga kamaukay Jiang Chen, at mariing sinabi. Very good, Black King, let me ask you, ano ang upper eight floors ng Dragon Palace? Bakit hindi ko ito mabuksan ngayon? Tanong ni Jiang Chen, bagamat ang paghingi ng tulong ng 10,000 Demons at ng Dragon Bone War Spear ay malaking benepisyo at pagpapala para kay Jiang Chen, ngunit dahil naging master na siya nitong Dragon Palace, natural na gustong malaman ni Jiang Chen ang nasa itaas what's on ang ikawalong palapag. Ang unang palapag ng Dragon Palace ay may napakagandang benepisyo, at naniniwala siya na kapag mas mataas ang antas, mas maraming benepisyo ang makukuha. Ito, I don't know, Not enough. Ayon sa hula ko, ang mga taong nakakulong sa itaas ay marahil ang mga makapangyarihang tao sa ilalim ng utos ng pagoda Patriarch noon. Ang mga taong nakakulong sa bawat palapag ay dapat iba-iba. Tungkol naman sa Master's kawalan ng kakayahan na buksan ang ikalawang palapag, ito ay dapat na ang antas ng paglilinang ng Master ay hindi sapat. Ang mga itaas na palapag ng palasyo ng dragon ay dapat na otomatikong bumukas habang ang antas ng paglilinang ng master ay patuloy na bumubuti. Gayunpaman, ang master ay hindi kailangang mag-alala. Pagamat ang mga master sa itaas ay hindi na makalabas ngayon, dahil ang sumpa ng dragon palace ay naalis na, ang mga itaas na palapag ay otomatikong magbubukas. Ang paglilinang ng master ay hindi nahihina. Kahit na hindi sila makalabas sa Dragon Palace, hindi ito makakaapekto sa pagbawi ng kanilang paglilinang. Kapag ang panginoon ay hindi nagbukas ng isang patong, ang mga panginoong lalabas ay direktang gagamitin ng panginoon. Sabi ni Black King, nang marinig ito, hindi napigilan ni Jiang Chen na tumango, at sa parehong oras ay hindi napigil ang mapabuntong-hininga. Siya, na dating master ng isang eroplano, ay dumating dito at ang kanyang antas ng cultivation ay napakababa na kaya niyang ti kahit na binuksan ng ikalawang palapag ng isang Dragon Palace. Gayunpaman, hindi man lang tunang hinaan ng loob si Jiang Chen. Habang nangyayari ito, lalo siyang nasa sabik. Isang antas pa lang ang binuksan ng Dragon Palace. Ipinapakita nito na malayo pa ang kanyang lalakbayin sa mundong walang hanggan. Isa na naman itong daan na mangibabaw sa mundo. Ang proseso sa kalsadang ito ang pinakaaasam ni Jiang Chen. Hei Wang, patuloy kang magsasanay sa Dragon Palace sa hinaharap. Makakalabas ka lang kapag kailangan kita. Kung wala ang utos ko, hindi dapat mapakali ang lahat. Malakas na sinabi ni Jiang Chen sa Black King at 10,000 Demons. Oo, Master. Sabay-sabay na umawit ang libu-libong halimaw, marilag ang tanawin, si Jiang Chen ay parang isang hari, winuwagayway ang kanyang daliri upang ituro ang bansa. Master, huwag kang mag-alala, ikaw na ngayon ang master ng Dragon Palace, kung wala ang utos mo, hindi kami makakalabas kahit gusto namin. Sabi ni Black King, tumango si Jiang Chen, nasiyahan sa pagganap ng Black King at Wan Yao, at pagkatapos, sa pagindayog ng kanyang katawan, naglakad siya palabas ng Dragon Palace. Sa sandaling lumabas si Jiang Chen sa Dragon Palace, ang malaking Dragon Palace na nakabitin sa ibabaw ng dagat ay biglang lumiit ng mabilis, at sa isang kisap mata, ito ay naging isang maliit na lugar ng liwanag ang lumitaw at ganap na nawala mula sa mga exiled lands. Ang palasyo ng dragon ay naging isang maliit na butil ng alikabok at pumasok sa katawan ni Jiang Chen maaari itong malaki o maliit, at maaaring ipatawag ni Jiang Chen sa kalooban. Tingnan mo, nawala na ang Dragon Palace. Diyos ko, ang misteryosong Dragon Palace na ito ay nasa lugar ng pagkakatapo na nakakaalam kung ilang taon na. Pigla itong naglaho, na parang hindi pa ito nagpakita noon. Anong nangyari? Dapat may kaugnayan ito kay Jiang Chen, nasaan si Jiang Chen? Tingnan mo, lumitaw si Jiang Chen. Ang taong ito ay tiyak na nagkaroon ng isang nakakagulat na pakikipagsapalaran. Hindi lamang siya namatay nang pumasok siya sa Dragon Palace, talagang ginawa niyang mawala ang Dragon Palace. Ang pagkawala ng Dragon Palace ay dapat na nauugnay kay Jiang Chen. Si Jiang Chen siguro, nakuha niya lahat ng kayamanan sa Dragon Palace, dapat ganito. Ang pagkawala ng Dragon Palace at ang muling paglitaw ni Zhang Chen ay walang alinlangan na nagdulot ng magulong alon sa sukdulang hilaga, masasabing nagulat ang lahat. Ang misteryosong Dragon Palace ay umiral na sa dulong hilaga kung sino ang nakakaalam kung ilang taon na. Ang Dragon Palace ay nandoon ng lumitaw ang nangungunang sampung kontrabida. Ngayon ang Dragon Palace ay biglang nawala, at si Zhang Chen ang unang taong pumasok sa Dragon Palace ng hindi mabilang taon. Kung walang koneksyon, walang maniniwala. Pinalibutan siya ng hindi mabilang na mga master, pinamumunuan ng sampung masasamang lalaki, at pinalibutan si Jiang Chen. Kung titingnan ang poster na ito, si Jiang Chen ay mamamatay dito ngayon kahit na mayroon siyang tatlong ulo at anim na braso. Gayunpaman, kahit na sa harap ng ganoong eksena, si Jiang Chen ay nanatiling kalmado at kalmado, at kahit na may ngiti sa kanyang mukha. Damn it, Tumatawa pa ba tong lalaking ta? Anong tinatawanan niya? Ito ba ay paghamak sa atin? Hindi ba tayo nakakatakot? Top 10 villains kami? Kahit konting takot man lang, respetuhin mo kami. Ito ay tungkol sa dignidad ng sampung kontrabida, ito man ay matitiis o hindi mabata. Igit pa rito, gustong patayin ng matandang sina Dumi at Jiao ba si Jiang Chen? Nang makita ang pagmamataas ni Jiang Chen na hindi sila sineseryoso sa sandaling ito, galit na galit ang matandang sinadumi at Zhao Ba, lalo na si Zhao Ba, na gustong umakyat at paghiwalayin si Jiang Chen sa isang kagat. Jiang Chen, kunin mo ang iyong buhay. Si Zhao Ba ay umungal ng malakas, ang kanyang buong katawan ay gamulong na may mga alon ng enerhiya, at papatayin na niya si Jiang Chen kinamumuhian niya si Jiang Chen hanggang sa buto, at kung hindi niya papatayin si Jiang Chen, mahihirapan siyang matulog at kumain. Sandali lang, ang matanda ay dapat nalason sa harap ni Zhao Ba. Matandang dumie, anong ibig mong sabihin? Sinusubukan ng batang ito na nakawin ang iyong sibat sa digmaan. Galit na galit si Zhao Ba, hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng matandang si Dumie para pigilan siya. Ang pagkawala ng Dragon Palace ay dapat may kinalaman sa batang ito. Siguro nakuha niya ang kayamanan sa Dragon Palace, kaya huwag muna siyang patayin sa ngayon at hayaan mo akong magtanong. Sabi ni Old Man Dumie, halatang mas kalmado siya kaysa kay Zhao Ba. Pagamat gusto niyang patayin si Jiang Chen, ang mga kayamanan sa Dragon Palace ay nakakaapekto pa rin sa kanyang puso. Sa kanyang mga mata, ang buhay ni Jiang Chen ay hindi kasing ganda ng mga nasa Dragon Palace. Ang sanggol ay mahalaga. Magtanong ka dali. Pagkatapos magtanong, hayaan mo akong patayin siya. Akin ang buhay niya. Huwag mong kunin ito sa sinuman sa inyo. Malamig na sinabi ni Zhao Ba na sa pagkakataong ito ay tuluyan na niyang nailak ang aura ni Jiang Chen. Batay sa kanyang mga nakaraang karanasan, alam ni Jiao ba na ang taong ito ay napakatuso at hindi niya ito dapat bigyan ng pagkakataong makatakas sa pagkakataong ito. Hindi napigilan ni Zhang Chen na umiling nang makita ang dalawa na mukhang determinadong kainin siya. Ang dalawang kontrabida na ito, nakilalang kilala sa Land of Exile, ay hindi alam na sa kanyang mga mata, nag -e exist na sila, parang mga langgam. Maraming yao sa Dragon Palace na kayang pumatay sa kanila, at ako lang ang makakapatay sa kanila ng may katiyakan ngayon. Zhang Chen, tanungin kita, bakit nawala ang Dragon Palace? Ang matandang lalaki na si Dumie ay tumingin kay Zhang Chen at nagtanong sa isang mapagpakumbabang tono. Siyempre alam ko kung bakit nawala ang Dragon Palace, pero bakit ko sasabihin sa iyo? Sinabi ni Zhang Chen sa isang walang pakialam na paraan, nakatayo lang siya roon ng hindi man lang tumitingin sa matandang si Dumie. Walang alinlangan na labis nitong sinaktan ang pagpapahalaga sa sarili ng matandang dumiye. Anong klaseng lugar ito? Ito ay isang lugar ng pagkatapon. Ito ang makapangyarihang nilalang na pinuno ng nangungunang sampung kontrabida ay talagang nangangahas na magsalita sa kanya ng ganito. Ito ang unang pagkakataon sa lupang tapon. Anak, ipinapayo ko sa iyo na huwag magtuust o kumain bilang parusa. Ang matandang si dumiye ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Tila matagal na niyang tiniis si Jiang Chen. Kung hindi niya inisip ang kayamanan sa Dragon Palace, ang matandang si Dumie ay papatayin si Jiang Chen nang wala si Zhao Ba. Mas gusto kong uminom ng fine wine, anong magagawa mo sa akin? Nayanig ang aura ni Jiang Chen, at biglang naging mabangis. Ang lakas ng ikalimang layer ng Earth Source Realm ay pinakawalan. Kung ikukumpara sa nakaraang oras nang pumasok siya sa Dragon Palace, hindi niya alam kung gaano kalakas. Napakalakas, paano umunlad ang kanyang paglilinang ng biglaan? Tiyak na nakakuha ito ng malaking benepisyo mula sa Dragon Palace. Ang kanyang cultivation base ay itinaas ng dalawang antas, na masyadong pinalaki. Ito ay sapat na upang patunayan na ang pagkawala ng Dragon Palace ay may kaugnayan sa kanya, at kailangan niyang ibigay ang kayamanan sa Dragon Palace. Ang sampung kontrabida ay gumalaw lahat. Nang makita ang mahusay na pagunlad ni Jiang Chen sa cultivation, lahat sila ay nagpakita ng maalab na kulay. Ang bagay ay halata. Sino ang makakapagpabuti ng kanilang cultivation ng ganoon kabila sa maikling panahon, maliban kung makatagpo sila ng nakakagulat na pakikipagsapalaran, at ito ang pakikipagsapalaran ay dapat na nanggaling sa nawala na Dragon Palace. Ang mahusay na pagunlad ni Jiang Chen sa paglilinang ay higit na nalampasan ng kasakiman ng lahat. M. Jiang Chen, huwag kang magpasalamat. Napakaraming tao ngayon dito. Kahit tatlo ang ulo at anim na braso mo, hindi mo may isip na tumakas. Malamig na bamantong hininga ang matandang si Dumie, hindi pa siya nakakita ng ganong yabang na tao. Lumiwanag ang mga mata ni Jiang Chen, at lamingalinga siya sa paligid, nakita ang hindi mabilang nakahangahangang mga tao, hindi mabilang na mga master, na lahat ay tila may mga plano para sa kanya. Hindi pinansin ni Jiang Chen ang makamandag na matanda at malakas na sinabi, maganda ang kalagayan ko ngayon at mabibigyan kita ng paraan para mabuhay. Ang mga umaalis ngayon sa Far North ay makakapagligtas ng kanilang buhay. Ang mga patuloy na nananatili at pinupuntirya ako ay tanging mamatay ka. Huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos, ako, si Jiang Chen, hinding hindi bibigyan ng pangalawang pagkakataon ng mga tao, ngayon na ang oras para pumili ka. Si Jiang Chen ay parang isang hari na nangingibabaw sa mga karaniwang tao, siya ay mapagmalasakit at mayabang, at hindi niya kinuha ang sinumang naruroon sa kanyang mga mata. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, nagkaroon ng panibagong kaguluhan sa lugar, ngunit maraming tao ang tumatawa, nang uuyem, lalo na ang nangungunang sampung kontrabida at ang mga master ng ikasyam na antas ng Earth Origin Realm, naganap na tinuturing si Jiang Chen bilang isang lok, sa ito bilang isang biro dahil sobrang nakakatawa ang sinabi ni Jiang Chen. Sa eksenang nauna sa kanya, kahit saan man siya tumingin, si Jiang Chen ay walang pagkakataon. Paanong si Jiang Chen, kahit na lumaban siya sa mga pagsubok, ay lalaban sa napakaraming tao ng mag-isa? Master. Halos lahat ng mga master sa buong exiled lands ay nandito, kaya si Jiang Chen ay wala. Gagaw ka, saan kumukuha ng tiwala ang lalaking ito? No shame, I have never seen such arrogant person. Wag na lang gayon paman. Ang pagmamataas ay nangangailangan din ng kasanayan. Isang fifth level na Earth Origin Realm Master ang nangangahas na harmony ng buong Exile Land. Hindi ko talaga alam kung saan niya nakukuha ang kanyang tiwala, panipi, confidence. Sa aking palagay, ito ay isang tipikal na kaso ng kanyang ulo na naiipit sa pintuan. Nang makapasok siya sa Dragon Palace, hindi niya alam kung gaano kalaki ang kanyang timbang. Sa aking palagay, siya ang tunay na gumagawa, walang pakialam sa buhay at kamatayan. Walang katapusang mga panunuya, at walang kumibo. Nang makita ito, walang magawang umiling si Jiang Chen. Alam niya na ito ang magiging resulta. Ang mga taong ito ay kasuklam-suklam at gustong paliitin sila sa kanilang mga interes. Ang karaniwang halimbawa ay ang sobrang pag-iisip niya. Sa kasong ito, hindi gaanong magalang si Jiang Chen, pati na ang pakiramdam ng anumang psikolohikal na pasanin. Sa dikalayuan, lumitaw ang malaking dilaw na aso, ngunit hindi ito nagmamadali. Nang makita ang mahusay na pagunlad ni Jiang Chen sa paglilinang, ang malaking dilaw na aso ay nagulat din. Halatang nakatanggap siya ng malaking benepisyo sa Dragon Palace at na-promote sa dalawang magkasunod na antas, level. Napaka-confident ng bastard na ito. Lord Go, gusto kong makita kung anong mga card ang mayroon siya. Umiling ang malaking dilaw na aso. Alam niya ang kakayahan ni Jiang Chen. Pagamat na promote si Jiang Chen sa ikalimang antas ng Earth Source Realm, hindi ganoon kadaling pumatay ng napakaraming master sa kanyang sarili. Ngunit batay sa pangunawa ng malaking dilaw na aso kay Jiang Chen, tiyak na nakakuha si Jiang Chen ng ilang makapangyarihang paraan sa Dragon Palace, kaya napakayabang niya. Parang walang masabi. Malamig na sinabi ng matandang si Dumie, orihinal na gusto niyang pilitin si Jiang Chen na ibigay ang mga kayamanan sa Dragon Palace, ngunit napakatigas ng ulo ni Jiang Chen. Dahil ito ang kaso, walang saysay na pag-usapan ito maaari lamang nating kunin muna si Jiang Chen at gumamit ng human torture na nagmakaawa kay Jiang Chen na ibigay ang kayamanan. Sa mga tuntunin ng pagpapahirap, natatakot ako na walang mas makapangyarihan kaysa sa matandang si Dumie sa aspetong ito. Napakaraming lason sa kanyang katawan na maaaring magparamdam sa mga tao ng sobrang sakit na ang buhay ay mas masahol pa sa kamatayan. Papatayin ko muna siya. Nagulat si Zhao ba at siya ang unang nagmamadaling lumabas. Matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito. Sa pagharap sa pag-atake ni Zhao Ba, si Jiang Chen ay ganap na walang pakialam at hindi man lang tumingin kay Zhao Ba. Nang malapit ng maabot ng atake ni Zhao Ba si Jiang Chen, ang kamao na kasing itim ng tinta ay biglang lumabas sa kawalan, at marahas na bumangga sa umaataking malaking kamay ni Zhao Ba. Ang mukha ni Zhao Ba ay nagbago ng gusto. Ito ay isang marahas na puwersa na parang baha, at kahit sa sarili niyang lakas, hindi niya ito kayang labanan. Sa isang click, nabali ang isa sa mga braso ni Jauba, at sa ilalim ng epekto ng puwersang ito, umatras siya ng isang daang talampakan. Sino? Sigaw ni Jauba, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Ngayon na ang isa sa kanyang mga braso ay napilayan, hindi bababa sa kalahati ng kanyang lakas sa pakikipaglaban ay nawala. Si Zhao Ba ay hindi naniniwala na ang pag-atake na ito ay nanggaling kay Jiang Chen. Dapat mayroong ganyang lakas. Pukod dito, nang lumitaw ang itim na kamao, ito ay umalangaw-ngaw ng tumataas na enerhiya ng demonyo, at ito ay malinaw na isang walang katulad na demonyo. Hindi mabilang na mga mata ang tumingin sa paligid, at nakita ang itim na ambon sa paligid ni Jiang Chen, at lumitaw ang isang figure na kasing ng isang bakal na tore, ito ay ang Black King. Mayari, Ang itim na hari ay yumuko kay Jiang Chen ng may malaking paggalang. Mayari, Nagbago ang mga ekspresyon ng bawat isa, at naramdaman ng nangungunang sampung kontrabida ang lakas ng Black King. Bagamat ang aura na nagmumula sa Black King ay nasa ikasyam na antas din ng Earth Origin Realm, ito ay mas malakas kaysa sa kanila. Hindi yun ang antas na walang katapusan na malapit sa Tianyuan Realm, ngunit ang antas na nanatili sa Tianyuan Realm. Makapangyarihan na si Jauba para maging isa sa nangungunang sampung kontrabida. Pagtingin sa buong land of exile, bukod sa pagkalason sa matanda, natatakot ako na walang maglalakas loob na sabihin na tiyak na matatalo niya si Jauba. Gayunpaman, kahit si Jauba, na napakalakas, ay napilayan pa rin sa suntok ng lalaking nakasuot ng itim, na direktang sinisira ang kalahati ng kanyang lakas sa pakikipaglaban, na sobrang nakakatakot. Sino ang taong ito? Napakapamilyar ng amoy niya. It's the black tiger. It's the black tiger from before. Diba pinatay na natin? Bakit lumitaw ulit? Hindi, di hamak na mas makapangyarihan siya kaysa sa black tiger dati. Wala siya sa parehong level. Alam ko, ang taong pinatay natin noon ay malamang na clone lang ng black tiger. This is the original self. The black ang tigre ay ang halimaw sa Dragon Palace, mukhang inaprubahan ng Dragon Palace si Jiang Chen, kaya tatawagan siyang master ng Black Tiger na ito. Damn it! Si Jiang Chen ay may napakalakas na katulong, hindi nakakagulat na siya ay magiging mayabang at nangingibabaw, at huwag mo kaming seryosohin. Mph! Kahit na ang isang itim na Tigre ay makapangyarihan, gaano ito kalakas? Ito ay isang lugar ng pagpapatapon, at ang mga master ng Tian Yuan Realm ay hindi pinapayagang lumitaw. Hanggat ang itim na tigre na ito ay hindi Tian Yuan Realm, wala tayong magagawa, matakot ka. Sa sarili niyang lakas, paano niya lalabanan ang hindi mabilang na mga amo natin dito, kung umaasa lang si Jiang Chen sa puntong ito, natatakot ako na hindi na niya mababago ang resulta. Oo, Black Tiger lang yan. Kung magkapit kamay tayo, matatakot pa tayo na mabaygo siya. Nagawa na nating patayin ang avatar niya noon, pero ngayon pwede na nating patayin ang totoong katawan niya. Ang nangungunang sampung kontrabida ay lahat ay nagpakita ng pagkagulat, ngunit sila ay nagulat. Ang isang itim na hari ay hindi sapat upang takutin sila. Naranasan na nilang pumatay ng mga Black Tiger clone noon, at ang mga eksperto sa ikasyam na antas ng Field Source Realm ay malayo sa pagiging nangungunang sampung kontrabida, mayroong hindi bababa sa apat na puo limampung master ng ikasyam na antas ng Earth Origin Realm sa buong Exile Land. Sa ganoong lineup, ang isang itim na tigre ay wala, at kahit ang dalawang itim na tigre ay walang dapat ikabahala. Jiang Chen, ito ba ang iyong trump card? Walang pakialam na tanong ni Old Man Dumie, napakakalmang kumikilos. Ang aking whole card ay higit pa riyan. Lahat ng nandito ngayon ay mamamatay, at ang lupain ng pagkatapon ay walang halaga para patuloy na umiral. Pinigyan na kita ng pagkakataon, ngunit hindi mo ito pinahalagahan. Huwag mo akong asahan, para ibigay sayo. Second chance. Tahimik na sinabi ni Jiang Chen, ang kayabangan at kumpiyansa sa sarili sa kanyang mga salita ay nakakaramdam na ng takot sa mga tao. Dahil kahit anong tingin mo dito, ayaw ni Jiang Chen na magsalita ng malaki, at buong buo siyang nagkunwaring seryoso. Jiang Chen, hindi mo kailangang mag-bluff, hindi kami natatakot na makarating sa puntong ito. Malakas na sigaw ni Evil Hui. Siya ay nagngangalit kay Jiang Chen, at ang kanyang mga mata ay puno ng inggit, selos, at puot. Gusto niyang pumasok sa Dragon Palace. Dalawang beses siyang nasakta ng Dragon Palace, ngunit pareho silang nauwi sa kabiguan, at siya ang bagay na pinangarap niya ay nahulog sa mga kamay ng isang maliit na tao tulad ni Jiang Chen, na nagpahirap sa puso ni Yi Wei na balansehin. Master, sundin mo ang iyong mga tagubilin. Sinabi ng Black King na hindi niya isinasa puso ang mga salita ng ibang tao sa buong proseso. Sabi ko, kung hindi mo kayang mabuhay mag-isa, ipaubaya mo sa akin ang matandang ito. Sabi ni Jiang Chen, itinuro ang kanyang daliri kay Old Mandumi. Si Jiang Chen ay mayroon ng mapagkumpetensyang puso. Dahil si Old Mandumi ang numero unong master sa Exile Land, si Jiang Chen ay natural na interesado. Ipinasa niya ang dugo ng dragon sa Dragon Bone War Spear, ang kanyang cultivation ay napromote sa ikalimang antas ng Earth Origin Realm, at oras na upang subukan ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Ang matandang ito na sumisira ng lason ay ang pinakaangkop. Oo, master tumugon ang itim na hari, at pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang malaking kamay patungo sa kawalan. Ang nangyari sa susunod na eksena ay naging dahilan upang agad na magbago ang ekspresyon ng lahat sa Far North. Nagkaroon lamang ng pagbagsak, at ang kadiliman ay napakalaki, at ang walang katapusang demonyong enerhiya ay tumaas sa kalangitan. Wala pa, hindi bababa, isang daang malalaking demonyo mula sa ikasyam na antas ng Earth Origin Realm ang sabay na lumitaw. Ano? Oh my god, bakit ang daming halimaw? Bawat isa ay mula sa 9th level ng Earth Origin Realm. We are doomed. Tapos na, tapos na. Si Jiang Chen ay hindi manloloko. Talagang mayroon siyang trump card at nasakop na ang napakaraming monster masters. Isang daang masters ng ikasyam na antas ng Earth Origin Realm, bawat isa sa kanila ay hindi mas masahol pa sa nangungunang sampung kontrabida. Paano natin lalabanan ang labanang ito? Saglit, namumula ang mga mukha ng lahat, maging ang nangungunang sampung kontrabida. Kung mas eksperto sila, mas maa-appreciate nila ang kapangyarihan ng mga halimaw na ito. Isang daan sa kanila, kung random mong bunutin sila, hindi sila mas masahol pa sa kanila, at mas malakas pa sa kanila, paano tayo lalaban ng ganito? Maghihintay lang tayo ng patayan. Nagsimula ng magbago ang sitwasyon. Ito ay isang walang uliran na punto ng pagbabago, ang pinakamalaking punto ng pagbabago sa buong Exiled Lands. Hindi kailanman nagkaroon ng napakaraming master sa buong Exiled Lands, at lahat sila ay makapangyarihang halimaw. Igit sa lahat, ang mga halimaw na ito ay hindi maihahambing sa mga ordinaryong halimaw. Si Jiang Chen, na nakakaalam ng panloob na kwento, ay may mataas na pag-asa para sa mga halimaw na ito. Dapat mong malaman na ang mga naruroon ay dating makapangyarihang mga henyo. Pananatili sa isang mas makapangyarihang kaharian, marami ang nasa Star Lord level. Jiang Chen, huwag kang masyadong lumayo. Hindi ka namin kailangan ay provoke. Retreat na tayo. Sa oras na ito, sinabi ng isang kontrabida na kahit siya, na nasa antas ng nangungunang sampung kontrabida, ay talagang natakot sa harap ng gayong labanan. Sa kanilang paningin, natural nilang makikita na ang mga halimaw na ito ay talagang napakalakas. Doon ay maraming masasamang tao na halimaw sa kanilang tunay na anyo. Kung mas maraming halimaw sila, mas malakas ang pakiramdam nila ang Black King at ang iba pa. Kung sasabihin sa kanila na ang bilang ng mga halimaw sa antas na ito sa Dragon Palace ay hindi isang daan, ngunit sampung libo, natatakot ako na ang lahat ay matatakot hanggang mamatay hindi sila magkakaroon ng lakas ng loob na tumayo dito at kausapin. Zhang Chen, lumuhad at humingi ng awa, tiyak. Gusto ko nang magretiro ngayon, huli na ang lahat, Black King. Hindi alam ni Jiang Chen kung ilang pagpatay ang naranasan niya. Ito ay lahat ng pediatrics. Sinabi niya noon na hindi niya kailanman binigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga tao. Pinigyan niya ang mga taong ito ng pagkakataon noon, ngunit hindi nila alam kung paano ito pahalagahan. dagendom ang itim na hari ay ganap na sinunod ang mga utos ni Jiang Chen. Nang marinig ang utos ni Jiang Chen sa sandaling ito, ang itim na hari ay umungal ng malakas, bumigkas ng nakakapanglangit na pag-awit ng dragon, at pinamunuan ang isang daang Earth Origin Level 9 Layer Heavenly Monsters, na nagdadala ng walang katapusang hanging demonyo, patungo sa matinding hilaga. Ang mga pulutong sa lupain, galit na galit na pumapatay. A-a-a, saglit, ang hiyawan ay kung saan-saan, at ang mga tao ay tumatakbo palayo kung saan-saan, umiiyak sa buong field. Maraming tao ang labis na nanghihinayang sa sandaling ito. Nanghihinayang sila na hindi sila sigurado kung kailan sila binigyan ni Jiang Chen ng pagkakataon. Ito ay ang kanilang kasakiman na binayaran sila. Ito ay isa pang pagkakataon. Sino ang maaaring sisihin sa iyo? Wow! Quick! Exciting! Exciting! Andito na ako, Mr. Dog! Tumawa ng malakas ang malaking dilaw na aso at mabilis na lumapit kay Jiang Chen. Nakita niya ang lahat ng ito sa kanyang mga mata at natural na nauunawaan kung anong uri ng mga benepisyo ang nakuha ni Jiang Chen sa pagiging nasa Dragon Palace. Dagen -dong. Nakita ng isang malaking demonyo ang malaking dilaw na aso na papunta kay Jiang Chen at agad na pinatay ang malaking dilaw na aso. Ang takot na malaking dilaw na aso ay hindi napigil ang magsabi ng fuck. Tumigil ka, sarili ko. Mabilis na sumigaw si Jiang Chen, hindi kilala ng mga halimaw na ito sa Dragon Palace ang malaking dilaw na aso. Sinunod lang nila ang mga tagubili ni Jiang Chen kung hindi nila sinasadyang masakta ng malaking dilaw na aso, pagsisisihan ito ni Jiang Chen. Ito ay ang master. Nagulat ang malaking demonyo, mabilis na lumayo, at nagtungo sa kabilang panig upang pumatay. Ang bawat isa sa malalaking halimaw na ito ay mas mabangis na pumapatay kaysa sa huli. Sa katunayan, ito ay normal. Dapat mong malaman na sila ay sumunod sa pinuno ng angkan ng futo sa hilaga at timog, at nakaranas ng hindi mabilang na pagpatay. Pukod dito, sila mismo ay lahat masters na may malakas na espiritu ng pagpatay. Matapos makulong ng tatlong libong taon, ngayon ay sa wakas ay may pagkakataon na siyang makaalis sa Dragon Palace, at nagkaroon ng isang walang kabuluhang labanan. Para sa mga halimaw na ito, ang labanan sa harap nila ay isang kapistahan lamang, at natural na gusto nilang gamitin ang pamamaraang ito ng pagpatay upang may bulalas ang mga hinaing na naipon sa nakalipas na tatlong taon. Xiao Chenze, ito ay kahangahanga. Ano itong Dragon Palace? Paano mo nasupil ang mga halimaw na iyon? Lumapit ang malaking dilaw na aso sa tabi ni Zhang Chen at sinabing may labis na punanibik na ngayon ay hindi na siya dapat mahiya kapag kumikilos sa exiled land. Sa mga halimaw na halimaw na ito sa ilalim ng kanyang pamumuno, Magagawa niya ang anumang gusto niya at walang makakapijol sa kanya. Malinaw, pagkatapos ng araw na ito, ang buong Land of Exile ay haharap sa isang malaking reshuffle. Mamaya ko nasasabihin, patayin ko muna itong matandang lason. Tinapit ni Jiang Chen ang ulo ng malaking dilaw na aso, pagkatapos ay nanginginig ang kanyang katawan, at nagtransform siya bilang isang dragon, kasama ang Heavenly Dragon Sword sa kanyang kamay, itinuro ang matandang lalaki ni Dumie. Ang matandang si Dumie ang pinakamadali sa sandaling ito, dahil sa utos ni Jiang Chen, ang Black King at ang iba pa ay hindi gumawa ng anumang aksyon laban sa matandang si Dumie. Lason mo ang matanda, bibigyan kita ng pagkakataong mabuhay, basta matalo mo ako, makakaalis ka ng ligtas. Sabi ni Jiang Chen, nang marinig ito, nagliwanag ang mga mata ng matandang si Dumie, at ang kanyang mukha, na namumulang abo na, ay hindi maiwasang magpakita ng ningning ng kaningningan. Totoo ba ito? Ang matandang si Dumie ay halatang hindi makapaniwala. Kung tutusin, si Jiang Chen ay may malaking kalamangan ngayon, kaya talagang hindi na kailangang makipag-ayos sa kanya. Gayunpaman, dahil binigyan ni Jiang Chen ang kanyang sarili ng ganoong pagkakataon, natural na kailangan niyang hawakan ang matandang si Dumie. Pukod dito, ang matandang si Dumie ay lubos na nagtitiwala. Sa kanyang kakayahan, hindi siya naniniwala na si Jiang Chen ay maaaring maging kanyang kalaban. Ngayon, siya ay nasa ilalim ng bubong, at wala siyang hiniling na iba. Basta't siya maaaring talunin si Jiang Chen at iligtas ang kanyang buhay, magiging maayos ang lahat. Tungkol naman sa mga kayamanan sa Dragon Palace, ang matandang si Dumie ay hindi naglakas loob na mag-isip tungkol dito. Sa kasalukuyang kabuoang lakas ni Jiang Chen, hindi banggitin sa lupaing ito ng pagkatapon, kahit na sa Scarlet East Territory, ilan ng mga ordinaryong tao ay maglalakas loob na pukawin sila. I keep my word. As long as kaya mo akong talunin, you can live. Sabi ni Jiang Chen, mukhang mas may tiwala siya kaysa sa matandang si Dumie. Likas na makapangyarihan ang matandang si Dumie. Sa mata ng mga tagalabas, siya ay isang matandang lason na hindi ma-provoke. Alikabok, ang tanging bentahe ay paglilinang. Sa mga tuntunin ng paglilinang, tila hindi mahirap para kay Jiang Chen na patayin ang 9th Heaven of Earth Origin Realm sa estado ng Dragon Transformation ng hindi naninangil sa kasalukuyang Earth Origin Realm. Okay, sana tuparin mo ang salita mo. Ang momentum ng matandang si Dumie ay nanginginig, ang kanyang katawan ay napuno ng makamandag na gas, siya ang nanguna sa paghampas, ibinuka ang kanyang bibig at dumura, isang lasong palaso na naglalabas ng berdeng ilaw ang lumipad mula sa kanyang bibig, at sumugod patungo kay Jiang Chen. Pilis ng palaso ng lason ito ay napakabilis, ngunit ang mga galaw ni Jiang Chen ay mas mabilis. Inilabas niya ang mga kuko ng dragon, hinawakan ito ng kanyang malaking kamay, at hinawakan ang nakalalasong palaso sa kanyang kamay. Haha, Jiang Chen, masyado kang nagtitiwala. Naglakas loob kang saluhin ang aking makamandag na palaso gamit ang iyong kamay at pasabugan ito. Tumawa ng malakas ang matandang si Dumie, puno ng tononabik ang kanyang mukha. Para sa kanya, isa lang itong hindi inaasahang kagalakan. Kahit na ang pinakamahuhusay na master ay hindi nang ahas na hawakan ang sarili nilang mga palaso gamit ang kanilang mga kamay. Ang lason sa poison arrow ay sobrang nakakatakot. Alam na alam ni Old Mandumie na ang paghawak dito ay magiging banta sa buhay. Igit pa rito, ang poison arrow ay maaaring sumabog. Kapag ito ay sumabog, ang lahat ng lason ay kakalat at tumagos sa katawan ni Jiang Chen. Sa katawan, mahirap hindi mamatay. Boom! Habang malakas na sumigaw si Old Mandumie, ang lason na palaso ay sumabog sa kamay ni Jiang Chen at ang berdeng lason ay pumuno sa hangin at tumagos sa katawan ni Jiang Chen. Jiang Chen, tapos ka na. Hanggat aminin mo ang pagkatalo mo ngayon, lumuhad ka sa lupa at magmakaawa sa akin, at ibigay ang kayamanan na nakuha mo sa Dragon Palace, ibibigay ko sa ang antidote. Ang matandang si Dumie ay lubos na nasa sabik, na isang kasiya siyang sorpresa para sa kanya, at ginawa ang sakam na puso na nabanggit na niya ng biglaan. Para kay Old Man Dumie, ito ay talagang hindi inaasahan. Ang kanyang orihinal na intensyon ay iligtas ang kanyang buhay, ngunit hindi niya inaasahan na si Jiang Chen ay magiging isang tulala at maglakas loob na suluhin ang kanyang makamandag na palaso gamit ang kanyang mga kamay. Old man dumihindi hindi naiwasang malungkot sa gayong nakamamatay na gawa. Hanggat kinokontrol niya si Jiang Chen, hindi siya matatakot kahit gaano pa karami ang mga halimaw na mayroon si Jiang Chen. Marahil ay may kakaibang paraan si Jiang Chen para talunin ang mga halimaw na ito. Kung makukuha niya ang kakaibang pamamaraang ito, hindi ba magagawa ng mga halimaw na ito, lupigin sila. Yumuko sa iyong sarili. Kasama ang iba pang mga kayamanan sa Dragon Palace, biglang naramdaman ni Old Man Dumie na dumating na ang kanyang spring. Nagsimula siyang mangarap tungkol sa kanyang magandang buhay sa hinaharap. Kung siya ay lumabas sa lugar ng pagkatapon sa pamamagitan ng misteryosong Dragon Palace, kasama ang ang kanyang kasalukuyang kabuoang lakas, mabubuhay pa rin siya. Sino ang kinakatakutan mo? Saan ka man pumunta, isa kang makapangyarihang partido. Wala na, habang iniisip ko ito, lalo akong nasa sabik. ang matandang si Dumie ay samilaw sa tuwa at tumawa, pakiramdam na naabot na niya ang rurok ng kanyang buhay sa sandaling ito. Dumie matandang lalaki, masyado kang masaya. Gayunpaman, ang katotohanan ay palaging malupit ganap na binasag ni Jiang Chen ang lahat ng pantasya ng matandang si Dumie sa isang pangungusap. Niyugyug ng matandang si Dumie ang kanyang katawan, at ang ngiti sa kanyang mukha ay ganap na natigil bago ito mawala. Tinitigan niya si Jiang Chen na buo at walang mali sa kanya, at pagkatapos ay mariing pinunasan ang kanyang namamagang mga mata, na parabang nakakita ng like, isang multo. Imposible, ganap na imposible. Mayroong siyam na at walumput isang uri ng lason na bihira sa mundo sa aking mga palasong makamandag. Maliban sa aking natatanging panlunas, walang makakaligtas sa ilalim ng makamandag na lason, ikaw, paano gawin mo? Ilang beses na nagbago ang mood ni Old Mandumi, at personal niyang naranasan ang pakiramdam ng matinding kalungkutan at kagalakan, at pagkatapos ay muling labis na kagalakan at labis na kalungkutan. Paano ito mailalarawan bilang isang pampasigla? Ang pinakamahalagang bagay ay ang pamamaraan ni Jiang Chen ay nabaligtad ang lahat ng kaalaman ng matanda sa nakaraan, at ganap na nasira ang tiwala sa sarili na dapat ay mayroon siya. Itong kaunting lason ay gusto pa akong saktan, lason ang matanda, ang muwang mo talaga. Umisi si Jiang Chen. Kung ilalabas ang lason sa kanyang katawan, mauunawaan ka agad ni Old Mandumie kung ano ang ibig sabihin ng pakikitungo sa iba sa sarili nilang paraan. Gayunpaman, hinamak ni Jiang Chen na gamitin ang pamamaraang ito. Kailangan niyang umasa sa makapangyarihang mga mandirigma. Gamitin ang lakas mong patayin ang makamandag na matanda ng ulo. Dalawamputlimang espada. Ang laban ng espada sa kanyang kamay ay umaalon. Hindi binigyan ni Jiang Chen ng pagkakataon ng matandang si Dumie na mag-react. Ang Super Battle Sword, Sword 25, ay lumabas. Ginamit ni Jiang Chen ang Human Sword Fusion. Ang Battle Sword na kayang sirain ang lahat, dumating si Dumie sa isang kisap mata. Lumapit ang matanda. Hundred Poison Scepter. Hindi talaga maisip ng matandang si Dumie kung bakit nagawang pigilan ni Jiang Chen ang lahat ng lason sa pagsalakay. Ngunit hindi ngayon ang oras para isipin, malapit na ang malakas na pag-atake ni Jiang Chen. Bagamat ang tuktok lamang ng ikalimang langit ng Earth Source Realm, ang swordsmanship ni Jiang Chen ay napakalakas pa rin, lalo na sa estado ng Dragon Transformation, ito ay halos hindi magagapi, kahit na ang isang Master of Cultivation tulad ni Dumie Man ay nararamdaman ng pressure at sense of crisis. Sa katunayan, ang kaisipan ni Old mandumiye ay sumailalim sa isang malaking pagbabago sa sandaling ito. Ang pagbabagong ito ay magiging sanhi ng malubhang pagkasira ng kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban, kahit papaano ay magiging mahirap na gamitin ang kanyang pinakamataas na lakas sa pakikipaglaban. Pukod dito, ang pinakamakapangyarihang paraan para lasunin ang matanda ay ang paggamit ng lason. Ngayong nawala na ang epekto ng pamamaraang ito nawala na ang lahat ng pakinabang ng matanda sa harap ni Jiang Chen at naging isang ordinaryong lupain na pinagmumula ng lupa na ikasyam na antas, monghe. Ang Hundred Poison Scepter ay lubhang kahindek-hindek. Ang setro ay kasing itim ng tinta. Ito ay natatakpa ng mga estatwa ng iba't ibang lason, ahas, alakdan, at makamandag na insekto. Kung ililipat mo ito sa iyong kalooban, ito ay naglalabas ng masangsang na amoy ng dugo gusto ng mga ordinaryong tao hindi man lang mangahas na lumapit sa matandang lalaki ni Dumie sa kasamaang palad si Jiang Chen ay ganap na hindi natakot siya ay sumulong gamit ang Tianlong sword at pinahintulutan ang makamandag na gas na mapuno ang kanyang katawan hindi lamang ito nakapagdulot ng anumang pinsala kay Jiang Chen ito ay naging tunay na pagkain ni Jiang Chen boom Kinampos ng Sword 25 ang Hundred Poison Scepter ng hindi masisira na puwersa. Ang Hundred Poison Scepter ay nabasag sa mga kamay ng matandang si Dumie, na ikinagulat ng matandang si Dumie at napaatras ng dose dosenang mga paa. Wow! Ang matandang lalaki na si Dumie ay nagluwa ng isang subo ng dugo, maging ang kanyang mga mata ay umaagos ng dugo, ang resulta ay naging ganap siyang desperado. Imposible, ito ay ganap na imposible, Paano ito magiging napakalakas? Masyadong nakakatakot na lasunin ang puso ng matanda hanggang mamatay. Kahit na ang kanyang Hundred Poison Scepter ay hindi ang pinakamataas na kawal, hindi ito ganoon karupok, ngayon ay hindi na nito makayanan ang espada ng kalaban, at ito ay ganap na nawasak. Natural na hindi niya alam na ang Heavenly Dragon Sword ay ang natal na sundalo ni Jiang Chen. Sa patuloy na pagpapabuti ng cultivation base ni Jiang Chen, ang antas at kapangyarihan ng Heavenly Dragon Sword ay patuloy na napabuti. Chong Tian, ngunit ang antas ng ang Tian Long Sword ay umabot na sa rurok ng ikatlong rango, kahit na ang ordinaryong ikaapat na rango, maglakas loob na makipaglaban, isang set row lamang na may mataas na lason, ay wala. Dalawamput-anim na espada, walang pakialam si Jiang Chen sa mga bagay na ito. Nang ang Sword 26 Nanograms Boundless Sword ay nadeploy, ang kapangyarihan nito ay mas malakas kaysa sa nakaraang Sword 25. Ang espadang ito ay mahigpit na nakakulong sa matandang si Dumie. Nanlaki ang mata ng matandang si Dumie. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naamoy niya ang hininga ng kamatayan. Hindi pa niya naranasan ang pakiramdam ng walang katapusan na malapit sa kamatayan. Alam ng matandang si Dumie na darating ang kanyang katapusan ng mundo, at wala itong silbi kahit na ayaw niya, mismo ay isang uri din ng kalungkutan. Poof! Hindi nakatakas si Old Mando, at tinusok ni Jiang Chen ang kanyang dibdib gamit ang isang espada. Nagsimulang lumuwa ang mga mata ng matandang Dumie. Natatakot siyang tumingin kay Jiang Chen. Hanggang sa mamatay ito, hindi niya maisip kung bakit napakalakas ng isang bata sa ikalimang antas ng estado ng pinagmula ng lupa. Bakit tuluyang natalo si Jiang Chen epekto nito sa makamandag na laso na kinatatakutan niya na parang tigre? Nakakalungkot lang na ang matandang si Dumie ay nakatadhana na pumunta sa kalsada ng may pagdududa. Pilang pinuno ng nangungunang sampung kontrabida na matagal nang naka-exile, Malamang na hindi niya akalain na mamamatay siya sa kamay ng isang ikalimang langit ng lupa ang pinagmulan ng estado sa isang araw, ito ay isang travesty lamang. Ah, namatay ang matandang si Dumie, at nagpatuloy ang mga hiyawan sa kabilang panig. Napakalakas talaga ng fighting power ng Black King at ng iba pa, lalo na sa Black King. Wala sa nangungunang sampung kontrabida ang kanyang mga kaaway, ang dating mayabang at nangingibabaw na Evil Huey, ang kanyang leeg ay binali ng Black King. Hindi napigilan ni Zhang Chen na mapabuntong hininga. Kung titingnan ng lakas ng Black King at ng iba pa, makikita rin kung gaano kataas ang Dragon Buddha Slaughter noon. Zhang Chen, Zhang Chen. Sa kabilang panig, si Zhao Ba ay pinatay ng isang dakilang halimaw ng Ninth Layer of Earth Origin Realm. Bago mamatay, sinigaw niya ang pangalan ni Zhang Chen at umalis sa mundong ito ng walang katapusang ayaw. Land of Exiles, punong-puno siya ng dugo at walang pagkakataong maghayganti, bago siya mamatay, nakatayo sa dekalayuan ang kalaban na gusto niyang patayin, ngunit wala siyang kapangyarihan. Ito ay katutuhanan, at kung minsan ang katutuhanan ay kadalasang napakalupit. Patay na si Jiao ba, at patay na ang lahat ng sampung kontrabida. Maraming tao ang namatay sa labanang ito. Sa buong tapo na lupain, walang naiwan ni isang mang master ng ikasyam na antas ng pinagmumulan ng lupa. Lahat sila ay namatay ng malungkot, nang walang pagbubukod. Marami pa ring tao sa dulong hilaga na nanginginig, nakaluhod sa lupa, nananangis, at malakas na nagmamakaawa. Sa huli, hindi sila lahat pinatay ni Jiang Chen. Ang pagpatay sa lahat ng mga taong ito ay walang kahulugan sa Land of Exile. Ito ay isang mundo na nag-iisa at nakatakdang magkaroon ng sariling kaayusan. Si Jiang Chen ay isang dumadaan lamang dito. La King, gaano katagal bago ka maka-advance? Tanong ni Jiang Chen. Dalawang araw. Itim na hari. Ilang tao ang maaaring umaban sa Tianyuan Realm sa loob ng kalahating buwan. Patuloy na tanong ni Jiang Chen. Fifty people are fine. Konserbatibong tinatansya ni Hei Wang na hindi siya nagsasalita ng malalaking salita, ang limampung tao ay isang konserbatibong numero lamang, malinaw naman, pagkatapos ng kalahating buwan, higit sa limampung tao, o higit pa, ang makaka-advance sa Tianyuan Realm. Napakabuti, pagkatapos ay umalis sa lugar ng pagkatapon sa kalahating buwan. Isang ngiti ang umapaw mula sa sulok ng mga labi ni Jiang Chen bibigyan niya ang Yukla ng isa pang kalahating buwan ng magandang buhay. Pagkatapos ng kalahating buwan, ito na ang katapusan ng Yuklan. Kahanga-hanga, kapatid, kung ibabalik mo ang 50 Tian Yuan Realm Masters, hindi mo matatakot ang Yuklan hanggang mamatay. Puno ng excitement ang malaking dilaw na aso, ngunit hanggang ngayon ay tulala pa rin siya. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa Dragon Palace, kung bakit napakalakas ng mga halimaw na ito, at kahit ang promosyon ay mabibilang sa oras. Alam mo, mula sa ground source state hanggang sa sky source state, ito ay isang hadlang na mahirap lampasan ng maraming monghe. Ang ilang tao ay hindi maabot ang estado sa buong buhay nila, at ang mga limitadong dahilan nito. Ngunit ang mga halimaw na ito sa paligid ng Jiang Chen ay maaari na ngayong gumawa ng mas produce ng Tianyuan Realm, na medyo nakakatakot. Kuya, pang lang ang nakita mo. Halika na, may ipapakita pa sa iyo si kuya na mas exciting. Hinawakan ni Jiang Chen ang mga tainga ng malaking dilaw na aso at ibinaba ang kanyang katawan diretsyo sa Dragon Palace, nawala rin agad ang Black King at ang iba pa. Nakita ng mga lumuluhod sa lupa na umiiyak at humihingi ng awa na nawala si Jiang Chen, at naramdaman nilang parang nabigyan sila ng amnestya. Ang pakiramdam ng paglalakad sa mga pintuan ng impyerno ay talagang kapanapanabik. Salamat sa hindi pagpatay, salamat sa hindi pagpatay. Terena, umalis na tayo agad dito, kung sakaling magbago ang isip ni Jiang Chen at bumalik, mamamatay pa rin tayo. Tama na, umalis ka na dali. Nagkaroon ng kaguluhan sa exiled land. Patay na ang lahat ng amo. Magkakaroon ng reshuffle dito. Nagmamadaling tumakas ang mga tao wala nang oras para mag-isip ng kung ano-ano pa sa oras na ito. Mapalad na mailigtas ang buhay ng isang tao. Masyadong nakakatakot si Jiang Chen. Sa labanan ngayon, si Jiang Chen ay magiging sikat at magiging isang tunay na alamat, sa lugar ng pagkatapon, sa hindi mabilang na mga taon na darating, ang mga alamat tungkol kay Jiang Chen ay ikakalat sa lugar ng pagkatapon. Kahit na si Jiang Chen ay dumaan lamang, ang proseso ng kanyang pagpunta dito ay direktang binaligtad ang lugar na ito. Sa Dragon Palace, natigilan din ang Big Yellow Dog nang makita niya ang eksena ni Wan Yao. Fox, fox, fox. Ang malaking dilaw na aso ay nagsabi ng tatlong sunod sunod na fox at nagpahayag ng paggalang sa eksena sa harap niya. Ito ay masyadong fucked up. Nakakamangha, maliit na kapatid, kung ang gayong lineup ay ilalabas ang yuzu ay kailangang umiyak at umihi ng kanilang pantalon. Nagniningning ang mga mata ng malaking dilaw na aso. Nagsimula na siyang magpantasya tungkol sa eksena kung saan dinala ni Jiang Chen si Wan upang salakayin ang bundok siya Sa napakalaking kampo, maaaring hindi na kailangang kumilos ang sangkatauhan mula sa rehiyon ng Chidong. Ang presyon ay nagpatag ng bundok siya Little Chenze, sabihin mo kay Master Dog, ano ang lugar na ito? Ang malaking dilaw na aso ay sabik na malaman ang sagot. Ang atraksyon ng dragon palas na ito sa kanya ay walang alinlangan na malaki. Sa kanyang paningin, natural niyang nakikita na ang dragon palas na ito ay hindi simple. Walang itinago si Jiang Chen. Sinabi niya sa malaking dilaw na aso ang lahat ng dahilan ng Buddha palas. Ang malaking dilaw na aso ay natigilan din sandali. Hindi lamang siya, ngunit kahit si Jiang Chen ay hindi inaasahan na ang rurok ng walang hanggang mundo ang mga kayamanan na umiiral sa long futo ay may iwan sa maliit na lugar ng pagpapatapon. Xiao Chen sa pagiging bagong may-ari ng Dragon Palace na ito, hindi mo ba tuwirang masasaktan ang tinatawag na Lord of Eternity? Natatakot ako na magkakaroon ng maraming problema kapag nakarating ka sa gitna ng walang hanggang mundo. Gayunpaman, itong Panginoon ng walang hanggan ay sino? Rubarb Dog Road. Whatever, ilang tao na ba ang na-offend ko? Kahit ang Lord of Eternity will still pull him down if he offend me. Sabi ni Jiang Chen, wala siyang pakialam. Mayaman, ganito palagi ang ginagawa ng mga kapatid natin. Isipin mo, kakaunti pa ba ang mga big boss na hinayla pababa sa atin sa mga nakaraang taon? Ang malaking dilaw na aso ay umiling. Hindi lamang siya ay hindi nag-aalala tungkol sa walang hanggang Panginoon, ngunit siya ay nagsimulang mag-alala tungkol sa walang hanggan na Panginoon. Pagkatapos ng lahat, ang magiging kalaban ng walang hanggan na Panginoon ay si Jiang Chen, isang taong ay nakamit ang walang katapusang mga himala sa daan. Don't care about that much, let's do the things in front of us. Let's stay here for half a month, just to retreat and practice. After half a month, We will go out and get rid of the Yuzo. Sabi ni Jiang Chen, ang galing talaga. Tingnan mo na lang kung gaano kalaki ang ekspresyon ni Zhao Lingxiao kapag lumuwa ang mga mata niya. Umiti ang malaking dilaw na aso. Naturally, ang mga pagbabago sa lupa ay naganap sa lugar ng pagkakatapon, at sa sandaling ito, ang Red East Territory ay hindi pa mapayapa. Hinahanap ng Yu clan si Jiang Chen kahit saan, ngunit hindi ito mahanap, at nagsimula na ang Chanyu Mountain makaranas ng kaguluhan. Pagkalipas ng sampung araw, nagkaroon ng paggalaw sa bundok Chanyu, talagang malaking paggalaw. Ang lahat ng mga master ng Chanyu Mountain ay gumugol ng walang katapusang karanasan upang muling itayo ang Nether Terrace, ginamit ni Zhao Ling Xiao ang kapangyarihan ng Netherworld platform para matagumpay na umaban sa ikatlong antas ng Tianyuan Realm. Igit sa lahat, kapag lumabas na ang Nether Terrace, bumuti ang kabuoang lakas ng pakikipaglaban ng Yu Clan. Kapag ginamit na ang Nether Terrace sa labanan, madodoble nito ang combat power ng Yu Clan, doblehin ang combat power, ano iyon? Kakilakilabot. Sa madaling salita, kung ang Yu Clan at ang human race ay magsisimula ng digmaan ngayon, ang human race ay hindi makakakuha ng kahit kaunting kalamangan, nandoon pa rin. Maliban sa ilang Yu Clan na pinatay ni Jiang Chen. Maliban sa mga young masters ng clan, ang mga senior leaders ng Yu clan ay hindi nasugatan. At kung ang dalawang karera ay pupunta sa digmaan, ang high-end na kapangyarihang panlaban ang magiging susi sa pagtukoy ng tagumpay o pagkatalo. Kung ikukumpara sa paglitaw ng new clan's Netherworld Terrace, si Zhao Lingxiao ay napromote sa ikatlong antas ng Tianyuan Realm. Ang pinakamalaking magandang balita para sa sangkatauhan ay malamang na si Xi Yunpang. Matapos mapagaling si Xi Yunpang sa matigas na sakit sa kanyang katawan ni Jiang Chen, ang kanyang cultivation ay tumaas din, halos kasing taas ng kay Jiaoling Xiao. na promote sa ikatlong antas ng Tianyuan Realm. Walang alinlangan na isang kapana-panabik na bagay para sa sangkatauhan ang lumitaw sa ikatlong langit ng Tianyuan Realm. Kung walang Xi Yunpang na lalaban kay Jiaoling Xiao, kapag nagsimula na ang digmaan, halos tiyak na matatalo ang sangkatauhan. Sa sandaling ito, sa bulwaga ng bulwagan ng Yuklan sa Chanyu Mountain, ang mga matataas na opisyal ay nagtipon, at nagsimula na silang pag-usapan ang isang mapagpasyang labanan sa human race. Kapag ang Yuklan ay nakakuha ng pagkakataon, hindi na nila nakakamis. At saka, si Jiang Chen ay hindi kailanman nagpakita, at ang Yuklan ay palaging umiiral. Pagbabanta, ang Yuklan ay dapat na makahanap ng paraan upang maakit si Jiang Chen kung si Jiang Chen ay hindi napatay, ang Yu Clan ay magkakaroon ng problema sa pagtulog at pagkain. Sa gitnang bulwagan ng Yu Clan, ang mga matataas na opisyal ng Yu Clan ay nagtipon, at mayroong higit sa 20 masters ng Tian Yuan Realm lamang. Bilang karagdagan kay Zhao Lingxiao na napromote sa ikatlong langit ng Tian Yuan Realm, mayroon ding mga elder ng Yu Clan na nasa tuktok din ng ikalawang langit ng Tian Yuan Realm. Ako ay nanatili sa unang antas ng Origin Realm sa mahabang panahon, at halos ma-promote ako sa ikalawang antas ng Tianyuan Realm. Siyempre, ito ay medyo malapit, at kung minsan ito ay isang libong milya ang layo. Para sa mga taong ito, ang kanilang mga talento ay umabot na sa kanilang limitasyon, at ang kanilang potensyal ay halos na ubus na. Sa antas ng Chanyuanjing, kung gusto mong pumunta ng higit pa, mahirap. Sa madaling salita, karamihan sa mga master ng unang antas ng Tian Yuan Realm na naruroon dito ay hindi kailanman makaka-advance sa ikalawang antas ng Tian Yuan Realm sa buong buhay nila. Clan Chief, ngayong napabuti na ang Netherworld Platform, lahat ng miyembro ng Yu Clan ay maaaring gumamit ng Netherworld Platform para madagdagan ang kanilang lakas. Sa aking palagay, oras na para lumaban hanggang kamatayan kasama ang human race. Hanggat ang ang Netherworld platform ay itinapon sa digmaan, ang human race ay tiyak na matatalo. Tama, ngayon ang pinuno ng clan ay napromote na sa ikatlong antas ng Tianyuan Realm. Napakalakas niya na kaya niyang pumatay ng mga tao na parang tae. Huwag kang pabaya, may kaunting lakas pa ang lahi ng tao. Nabalitaan ko na napromote na rin ang cultivation level ni Xi Yunpang. Sayang at hindi kayang sakta ng Demon Fox natin ang pundasyon ni Xi Yunpang. Dahil sa batang iyon na si Jiang Chen, na samayra sa ating mabubuting gawa. Kung hindi, ang agos ni Xi Yunpang, ay isa ng walang kwentang tao. Okay lang iyon, kahit na ma-promote si Xi Yunpang sa ikatlong langit ng Tianyuan Realm, natural na haharapin ito ng Patriarch. Ang ating kasalukuyang high-end na kapangyarihan sa pakikipaglaban ay hindi mas mababa kaysa sa sangkatauhan, at mayroon tayong malaking pag-asa sa Nether Terrace, kaya mananalo tayo sa laban na ito. Igit sa lahat, kailangan nating gamitin ang labanan na ito para pilitin si Jiang Chen na palabasin. Si Jiang Chen ang pinakamalaking banta sa ating Yu Clan. Masyadong mapanghamon ang taong ito. Kung hindi natin siya masakaw sa duyan, kapag pinayagan siyang lumaki, aminin natin, ang mga kahihinatnan ay magiging mapaminsala, kaya, sa aking palagay, kailangan nating magsimula ng digmaan sa sangkatauhan sa lalong madaling panahon, akitin si Jiang Chen, at lipulin ang sangkatauhan. Halos mabilis na napagkasundoan ng senior management ng New Clan, at nagpasyang samantalahin ang magandang pagkakataon para simulan ang pangwakas na mapagpasyang labanan sa sangkatauhan. Ang labanang ito, ang Yu clan ay matagal nang naghihintay. Bagamat ang timing ay hindi partikular na mabuti, umabot na ito sa punto kung saan kailangan itong lumaban. Ang lahat ng ito ay dahil lamang sa hitsura ng pangalang Jiang Chen at ang hitsura ng isang solong tao ay direktang nagpabago sa pangkalahatang sitwasyon ng buong Scarlet East Territory na ginawa itong mapagpasyang labanan ng hindi bababa sa limampung taon na ang nakaraan, o higit pa. Para sa Yu Clan, ang banta ni Jiang Chen na nag-iisa ay direktang nahihigitan ng buong Human Clan. Kailangang alisin ng Yu Clan si Jiang Chen sa lalong madaling panahon dahil pagkatapos ng panahong ito ng labanan, naiintindihan ng lahat ng mga Yu Clan ang isang katotohanan ay minsan lumaki si Jiang Chen, siya ay magiging tunay na hindi mapipigil, at para sa Yu Clan, ito ang magiging tunay na araw ng katapusan. Okay, tawagan ang lahat ng miyembro ng tribo na maghanda para sa labanan sa Shenwu City. Makalipas ang tatlong araw, magkakaroon sila ng huling labanan sa sangkatauhan. Bilang karagdagan, magpadala ng sulat sa Shenwu City at hayaan silang maghanda. Ako gusto kong makita kung gaano kahusay ang sangkatauhan. Pinuksa ni Zhao Lingxiao ang kanyang bibig at sinabing, gustong salakay ng Yuklan ang sangkatauhan, Ngunit kailangang ipaalam ni Zhao Lingxiao Xiao ang sangkatauhan ng maaga sa halip na pumili ng palihim na pag-atake. Inilabas ni Chen ang balita, umaasang lilito si Zhang Chen sa loob ng tatlong araw. Oo, ang Yu Clan ay labis na nasa sabig, at nagsimulang magutos ng isa-isa. Ang buong bundok ng Chanyo ay handa ng pumunta, at lahat ng matatanda at mga disipulo pataas at pababa ay nabalisa. Hayaan mo akong patayin si Zhang Chen. Gusto kong mamatay si Jiang Chen ng walang libingan. Masiglang sinabi ng isang gwapong binata, ito ang pangalawang anak ng Yu Clan, malakas ang kanyang cultivation base, naabot na niya ang rurok ng ika na langit ng Earth Source Realm, at isang hakbang na lang siya para maabot ang ikapito, langit ng lupa, pinanggalingan kaharian. Ikalawang kapatid, huwag mong maliitin ng iyong mga kaaway. Kailangan mong ipaghiganti ang mga kapatid. Ako, ang panganay na kapatid, ay dapat maghi-ganti sa paghihiganti na ito. Sinabi ng Eldest Young Master, bilang pinuno ng Nine Young Masters of the Feather Clan, ang Eldest Young Master ay may ganap na prestihiyo, at ang kanyang cultivation days ay talagang makapangyarihan. Maaari itong ay promote sa Ninth Heaven of Ground Source Realm. Pukod dito, sa labanang ito ng Yu Clan, sa tulong ng Nether Terrace, halos lahat ng miyembro ng Yu Clan ay maaaring makinabang sa Nether Terrace lalo na sa panahon ng labanan, Earth ang rurok ng ikawalong langit na pinanggalingan, ngunit sa tulong ng Nether Terrace, maaari nitong pansamantalang ipakita ang kapangyarihang labanan ng ikasyam na langit na pinanggalingan. Ang Nether Terrace ay lubhang nakakatakot. Hindi lamang ang lakas ng isang individual ng U-Clan ang pinahusay, kundi ang lakas ng libu-libong U-Clan. Ito ay naiisip kung gaano ito kakilakilabot sa isang digmaan. Sa lungsod ng Shenwu, isang sulat ng digmaan ang lumutang sa buong lungsod ng Shenwu. Mabilis na kumalat ang balita sa bawat sulok ng lungsod ng Shenwu. Piglang nagulo ang lungsod ng Shenwu. Ang oras ay natipon sa Wu Pavilion. Ang mga panginoon ng sangkatauhan ay nagtipon halos agad-agad upang pag-usapan ang mga kontrahakbang. Lahat, tila ang angkan ng Yu ay dapat maging ganap na handa para sa biglaang mapagpasyang labanan hindi natin maiiwasan ang labanang ito at maaari lamang itong labanan. Sinabi ni Wu Chang Tian, ang pinuno ng Marshall Pavilion, na may sobrang solemn na ekspresyon. Ha! Si Zhao Ling Xiao ay napromote na sa ikatlong langit ng Tian Yuan Realm, at nagsimula na siyang maging mayabang. Ngayon na ang moral ng Yu Clan ay napakababa ni Jiang Chen, si Zhao Ling Xiao ay nang ahas na lumaban ng walang humpay malamig na sumungot si Xi Yunpang at napromote din sa ikatlong antas ng Tianyuan Realm. Nang si Xi Yunpang ay masigla, hindi siya natatakot kay Zhao Lingxiao. Sina Xi Yunpang at Zhao Lingxiao ay matandang magkaribal. Ang huling insidente ng White Fox ay naging dahilan ng pagkamuhi ni Xi Yunpang kay Zhao Lingxiao hanggang sa buto. Kung si Zhang Chen ay hindi nagpakita sa oras, siya ay ganap na nahulog sa mga balahibo. Ayun sa plano ng pamilya, lalo pa ang pag-promote sa ikatlong antas ng Tianyuan Realm, natatakot ako na mahuhulog sila sa Tianyuan Realm. Pagaman si Zhao Xiao ay napromote na sa ikatlong langit ng Tianyuan Realm, hindi pa siya umabot sa punto na direktang makakalaban niya tayo. Ang dahilan kung bakit determinadong lumaban si Zhao Xiao ay dahil nagmamalasakit siya kay Brother Zhang Chen. Ngayon alam na nating lahat iyon si Jiang Chen ay hindi maaaring makulong kahit na sa pagkakatapon. Kapatid, napakalaking banta, paano ito hahayaan ng Yu Clan, kung tayo ang Yu Clan, tiyak na gagawin natin ang lahat para patayin si Jiang Chen at alisin ang mabigat na problema, ngunit ngayon ay nawala na si Brother Jiang Chen, siya kung mas hindi sila nagpapakita, mas magiging hindi mapalagay ang Yu Clan, dahil si Brother Jiang Chen ay umuunlad sa lahat ng oras, at ito ang pinaka nakakatakot. Mauunawaan para kay Zhao Xiao na sabik na magsimula ng isang digmaan sa atin pagkatapos niyang ma-promote sa ikatlong langit ng Tianyuan Realm. Sinabi ni Yun Simon, sa katunayan, naiintindihan ng lahat ang simpleng katutuhan ng ito.